Ilocana, Ilongga, Bisaya, Gal. Welcome back to my channel, and for today's video, another Sunday trip for us here in Las Vegas. We are actually gonna go to Laughlin, Nevada, which is an hour and 40-minute drive from Las Vegas. So parang outskirt na rin siya. It also has a border between Arizona, Arizona, and actually meron siyang dalawang daanan papunta doon. One is the Searchlight, and yun yung faster route, which is at least 1 hour and 27 minutes. And then there's another one which is in Bullhead, Arizona. Yun naman a 1 hour and 47-minute drive. And right now, since road tripping kami, we're gonna go with the farther route, which is the Bullhead, Arizona. So stay tuned.
So, nandito na kami ngayon sa Laughlin, Nevada. And yung hotel na pili naming puntahan at kainan is the Golden Nugget Hotel and Casino. They actually have this one at doon mismo sa Las Vegas, sa Fremont Street. And meron din sila dito sa Laughlin. So, dito kami pupunta. At dito rin yung lagi namin pinupuntahan pag napapadpad kami dito sa Laughlin. So, let's check it out. So, nandito kami sa yung parang sentro ng Golden Nugget Hotel and Casino. Ito yung parang attraction spot nila. So, yan. Tapos meron silang falls. Dito, marami akong pictures dito. Ito yung photoshoot area nila. So, yan, meron silang falls. Kapag-relax ka. And then, dito naman sa front ko, yan yung claim jumper. Diyan kami lagi kumakain pag napapadpad kami dito. Masarap yung steak nila dyan. So, nakailang balik na kami dito. Same order lagi ang ino-order ko. Kami ng order namin. So dito usually pag meron kang request na sauce, dati nabibigay sa'yo yung buong bote, pero ngayon hindi na. So ganito na. Tsaka per request na nila ibibigay. So ayan na yung order namin. Well done, sir. Thank you. No, we're good. Thank you so much. Okay, sa atin na yung order namin.
gonna go out. Oh, sarap dito. Minit-init. Thank you. Ang ganda yung panahon ngayon. Ha? So, ayan. Meron silang water taxi. So, I think that goes from one hotel to another hotel. Hindi pa kami nakasakay dyan, but feels like we're gonna try it out. So, may mga nag-jet ski. Medyo maganda na yung araw ngayon. And hindi ko lang alam kung yung tubig is malamig pa rin. Kasi during summer talagang punong-puno itong area na to. Maraming nagsuswimming, maraming nag-jet ski. Ayan. Ang bayad sa water taxi, $5 one way. Ayan. Tapos ito yung mga hotels na kung saan siya nag-stop. So, ang gagawin namin ngayon, maglalakad kami punta doon sa Harras. Tapos from Harras, pabalik. Doon na kami magwa-water taxi. Malas ko lang ngayon kasi yung nag-morning routine skincare ako. Lagay ko na lahat. Pwera lang sa sunblock. Kaya, effect na naman itong ginagawa ko sa mukha ko. And at the same time, pagtingin ko sa lagayan ko ng sunglasses, walang laman. So, nasa bahay pala yung sunglasses ko, kaya nga. So, hindi ako naka-ready ng maayos ngayon. Ayan. So, tiis-tiis na lang muna. Talagang mainit. Ayan, sira ang beauty natin ngayong araw na to. Ano lang, no? Parang alamis you lang. Enjoy na lang natin kahit masunog yung muka. Kalimutan ng sunblock eh. Sa likod na yata kami. Mga ano na to, mga hotel rooms. Ang hinahanap namin is yung port para makasakay kami dun sa water taxi. Ang plano sana namin pumunta ng Harras, kaso yung Harras andun. So hindi na namin alam kung ano tong nilalakad namin. Pero siguro kasi parang pababa, baka may isang port doon sa baba. So, we'll check it out or else balik kami doon kung saan kami galing.
ikot lang kami. So, bababa kami ngayon. Galing dito, bababa kami doon sa baba. Kasi merong parang, ano ba yan sa Tagalog? Yung dangguan, yung parang port ng water taxi. Tama ba yung sinabi ko, dangguan? Dungguan? Ano ba yun? Ayan, so marami. Ayan. So, baba tayo. So, yan. Nakasakay na kami.
nugget. So I think that's it for today. It's time for us to go home. Alright, so that's pretty much it for today. I hope you guys enjoyed this video. Please don't forget to like and subscribe to my channel, and please don't forget to hit the bell button para naman notified kayo kung meron ako mga bagong videos. Again, this is Kathy, your Ilocana, Ilongga, Bisaya gal, always saying, don't let anyone turn you away from your purpose, and always live life for what it's worth. Thank you so much for watching. Bye!